Good morning mga kacharot. Ako na po ni si Endhay Kusina, proud bisaya, isang OFW sa bansang Middle East. Karon adlong Webis, September 2, 2021. Na ako diri karon sa Mall of Qatar. Nagtuyok-tuyok na oras alas City sa kabuntagon, wala pa kayo tao, mingaw pa kayo mga kacharot. Ako ang murag nauna siguro di kacharot. Na ako di karon kay namasin basig ang abli na mga kacharot. Mingaw pa jud kayo para makauli na ta kacharot. Kay gusto na ko mauli mga kacharot. Mingaw kayo kacharot. Wala pa kayo yung mga tao. Oh, grabe, gibiyaan ko sa kong amo buta sa to paingon mga kacharot. Kay mga kacharot na napumigiri na malhin na pugmi og laing mall.
Karon naabot na mi diri sa Awasan Mall. Karon wala maurag hapon, walay tao. Basta minawa mga kacharot. May tao pero mga trabante rin mga kacharot. Ambot og ampli ba sirado gani mga kacharot. Perfume sirado. Ito ta sa dara kacharot. Security rin na Atang minawa man ta mga abli ni mga kacharot. Ang groceryhan da jud na kacharot na tao. 这一次我真的睡着了。